So guys, next project tayo. Ito ay Hitachi yata to, Mitsubishi. Hindi ko lang alam kung anong board na ito. Pero makikita natin ay butas na. Yun oh, butas na siya. So ang tendency nito ay hindi na natin gagawin. Pabili na natin siya ng board. Dalawa ito eh, actually pareho yung problema. So malamang power surge yung naging dahilan nito. Ito pumutok din yung ano niya oh. Yan, pumutok din yung pinaka-regulator niya. Tapos gumapang pa dun oh, sa mga transformer. So ito naman kung babasihan natin, yan. So ito pwede pa siguro magawa to kasi meron tayong gayahan oh. Ito, isang paa lang yung ano niya, nadaan sa kanya. Okay. Ito na tutumba. So painitin na natin yung soldering natin. So ito guys, meron tayong ito. Titrace lang natin kung ano pang tinamaan. Kunin natin, tawagin na natin yung pinaka magaling manghula, matister. Ito yung pinaka magaling manghula na tester natin, yung lock. Ayun, hindi siya shorted. So itong transformer check natin, parang open ah. So open na guys. Isa lang yung meron. So open na rin to. Itong isa, subukan natin buhayin to guys. Isang paa lang naman yung naano, pero baka may lumusot eh sa ilalim. Tingnan natin kung may strip line na dumaan sa ilalim. So ito good. Yun oh. So dapat mayroon ito. So open yung isang transformer guys. Yun.
unahin natin. Nagkunat guys.
Mhm. Two six seven, 267. Ayaw mabunot. Yun. Ayaw mabunot ha. Uling ka na kasi. Yun. So ayan. Ulitin natin. TNY 267. Yan ang part number ng regulator. Ito guys, papachamba na naman natin to. Sana machamba, no?
tayo ng mask kasi delikado sa ano, usok. Ito yung kakahuyit natin. Alam mo itong pico parad na kapasitor to, sira to. Ito mo to. Ibutin muna natin.
Ayun. So, ito siya guys. Ito siya, may reading siya. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ito siya. Ito wala. Walang reading, so ibig sabihin ground to. Ito na yung na-reading. Yun. Ito may reading. Ito wala. Ito meron. Ito meron. So ito yung gagamitin natin. Isa lang talaga mabubuhay guys, kasi wala tayong presang, wala tayong mapagkuhanan nito. So ito yung sira na ito eh. Ito siya. Ito siya guys, so pag ganyan ang orientation nya. So itong dalawang to wala. Yan, wala yan. So ito siya, wala to. Ito meron. Ito siya meron. So ito meron to. Ito at saka ito wala. Meron. Yan. So ito at saka ito meron. So ito. Yung sabihin buo to. Tapos dito meron. So, meron siya, no? Buo din siya. Ito meron din. Ito meron. Ito meron. Ito wala. Ito meron. Apat. Ito wala. Ito na meron. Yan. 3, 4. 1, 2, 3. Ito. Saka ito. So, buo din siya. Buo din pala siya guys. Hindi na natin kailangang hugutin. Sabitan na lang natin ang panibago.
So okay siya guys. Dito tayo sa rectifier ang bumigay. Reverse. Yun. Wala. Ito meron. Isa pa. Meron. So okay. Ito isa. Wala. Reverse. Meron. Reverse. So okay. Ito IPN. Ito negative. 430 430 430. Yun, good pa siya guys. Malaking chance na magawa natin to. Hanapan na natin ng TNY 267. Ito 276. TNY ano ba yun? Ito. TNY 267. Ito 275. Wala. Dito tayo. Ito. Liktad din. Ito 268 yan ito. Pareho ito eh. Ito 268 ito.
Yun. Ayun ito guys. Talaga yun na lang siya. Siya na lang. Ito. Guys, pagkita natin guys.
So ayos siya. Okay siya. Subukan natin yung ano, supplyan. Reactor yata to. So yun na, malapit tayo sa kuras guys. Sana Korea putok guys, sumig naman. Yun na, ilaw na. Tama na, ilaw. Yun guys, ilaw na guys. Yan lang power niya. So okay na. Okay na itong isa. 1-0. Voltage check muna tayo. Voltage check.
Ito, ilang volts kaya ito? Mhm. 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 Yan, 15 volts. Yan, 5 volts. Ito, lang kaya ito. Yan, 110. 112. So, okay na ito guys. May power na siya eh. Itong ating positive. So, itong ating positive. Check natin. Kulay dulas guys. 15 U B 15 W 15 positive 300. Yan, 288. So okay na guys, okay na yung isa. So shift tayo sa isa pa, baka kaya pang buhayin kasi yun. Ito pa, meron pa isa oh. So tigil muna natin to, itapos natin sa